Ka-vlog-vlog. Wala, uy, joke-joke ra. Oh no! Nagdadyo kong spray net ay last year pa ni. Katong red, yellow. Mag-curl na misa kong buha ko. Kato? Hindi dito. Hindi ko kabalungan. Gagana pa makeup po niya. Asa naman itong bayot diri? Wala ka, na-end naman kasi yan. 6 months na to siya. 10 months. Pagka itong isa sa into 8, asa naman ito? Katong na makeup. Oh, last year. Mo ito ng makeup na to. Pagpila sa na yung plansa ni Kami. miss ka ng mag 3-4 months na ako, 6 months. Nawa ako
Kuan, sayo ko, kaya ako minagyan ng mga award ko. Sa suot eh. It's so late. Makapalit magugugo na blower. Okay, kuan jud siya ba? Makita nimo ang result bitaw. Unsa siya ka effective oh? Ha? Nagtansya. Oh my God! Ha? Wow! Gani.